Hallelujah! Ano natin mga pinakadagtong boses. Palaway natin kita ng boses. Hello, church! Hindi talaga sulat talaga. Hello, church! Okay, we are still in our theme for this month na about service and discipleship. O, kung napansin niyo, gi-share ni Raati before, ni Ate Tuyas before, na atong theme this month is all about service and discipleship. And I want to share with you a story. Storytelling nga ni kita kay. Hagumon kasi, mahilig kasi na storytelling. So, mag-story ni kita. This is a story of a little girl. Buti nga babae. Little girl. Buti nga talaga babae. May niya, kwintas. Kwintas made of fake pearls. Speaking ng mga perlas na kwintas. Naginatag, haniya father. Haniya father, guwapo sa taas. Hagin ko ano. Tapos, ini nga, kwintas nga may din niya, ginlabing niyan bata yung sobra. Tungkol kasi tikang yan ka niya father, ginatagan niya father. So, ini nga kwintas, ginlabing ni Doro niya. Nga, to the point, bisa nagpakaliya, sulot-sulotin niya nga kwintas, yung bisa niya pagkaturo, di niya ginuhubad ang mga kwintas. Iya talaga sulot na sulot. Kasi para kang little girl, ito nga kwintas niya may ideya, that was her most valuable prized possession. Para iya, itong pinaka most valuable para iya. And hanag 18 years old na iya, dumapan niya father iya. Habang nagdidibo yan, dumapan niya father na sila, baby, o say baby, baby, can I have back your necklace? Oh, English. Or in wari-waray, die. Pwede ko ba maaraw ito ang pintas? But the girl refuses. Always siya nagre-refuse. Kasi every pangaon nila, ito nga tabi, sige ask ito nga, iya nga baby girl, nga, baby, pwede ko ba makuha itong mga pintas? Pwede mo ko ba araw na tuloy itong mga pintas? Nga may ka. Tapos sige refuse ang baby girl. Nasa niya, dahil di rin pwede, kasi love feeling ang pintas. And because of that, wari na hira mag-dinner nga sabay. Oh, sad. Wari na mag-dinner, kada pag nakaw ng daddy, wari ang little girl. Pag nakaw ng little girl, ginsisecure niya, wari ang dia daddy. So, one day, narealize ang daughter, nasa niya, I'm losing my joy. Narealize niya, I'm losing my joy. I'm no longer spending time with my father. Kung ini nga kwintas, iya ginaaro, igahatag ini. Kung hindi nga kwintas nakakawara ako ng joy, igahatag din niya akong tayo. So, at nga tayo lumusa niya, ay second floor na sila balay. O, second floor, palusad sugat. Second floor. Tapos, kumuha niya father sa mabay niya. Siyempre, hindi nga father kay makulit manggod. Nagas lagya po niya, bisan, marami nga niya ang nauuri. Nagas lagya po niya, baby, can I have back your necklace? So ito nga babae, ito nga little girl, nagtangis siya habang while ginahatag niya ito nga necklace kanyang father. Ang ginhatag ito niya, hantay na ginhatag nito niya ang necklace, ginagyan niya father. Ginhag. Tapos, kanyang father, katapos pagkat, kumatuya ha, ira kwarto. Pagkat ito nga kwarto ito nga father, hikuha niya na sa mag-gift. Hala pa gihapon, sinatag niya daughter. Siya, baby, here's my gift. So pag-open ito nga baby, ito nga little girl, kwintas gihapon na natin sulod. But it was made of genuine pearl. So dili na piki. Real pearl na ginhatagay niya. You see, tungkol ito, grabing kalipoy ang daughter nga mas na-receive niya pinaka-original or pinaka-real pearl kaysa han fake na perlas. Diba? So sometimes church, sometimes we need to give up something na naman Lord that we desperately love. Kasi there are far better waiting for us on the other side of it.
God is giving us something more valuable than the necklace. Something more valuable than the pearls. And it only happens, mga bugto, with our passage tonight, entitled, When You Obey. In the book of Genesis, chapter 22, verses 1 to 14. Again, our theme for tonight entitled, When You Obey. In the book of Genesis, chapter 22, verses 1 to 14. Ayun, pa din ako, so basahan na natin para di na kita mag-inihan. Verse 1. Sometime later, God tested Abraham. He said to him, Abraham, here I am, he replied. Then God said, take your son, your only son, whom you love, Isaac, and go to the region of Moriah. Sacrifice him there as a burnt offering on a mountain I will show you. Verse 3. Early the next morning, Abraham got up and loaded his donkey. He took with him two of his servants and his son Isaac. When he had got enough food for the burnt offering, he set out for the place God had told him about. Verse 4. On the third day, Abraham looked up and saw the place in the distance. Verse 5. He said to his servants, stay here with the donkey while I and the boy go over there. We will worship and then we will come back to you. Verse 6. Abraham took the wood for the burnt offering and placed it on his son Isaac. And he himself carried the fire and the knife. As the two of them went on together. Verse 7. Isaac spoke up and said to his father Abraham, Father, yes, my son. Abraham replied, the fire and the wood are here. Isaac said, but where is the lamb for the burnt offering? Abraham answered, God himself will provide the lamb for the burnt offering, my son. And the two of them went on together. Verse 9. When they reached the place God had told him about, Abraham built an altar there and arranged the wood on it. He bound his son Isaac and laid him on the altar, on the top of the wood. Verse 10. Then he reached out his hand and took the knife to slay his son. But the angel of the Lord called out to him from heaven, Abraham, Abraham, here I am, he replied. Verse 12, do not lay a hand on the boy, he said. Do not do anything to him. Now I know that you fear God, because you have not withheld from me your son, your only son. Abraham looked up, and there in a thicket he saw a ram caught by its horns. He went over and took the ram and sacrificed it as a burnt offering instead of his son. Last verse, so Abraham called that place, the Lord will provide. And to this day it is said, on the mountain of the Lord it will provide. Bless the reading of His word. Okay, now church, this is interesting. This passage is interesting kasi kung kilala natin ni Abraham, known niya as father of faith or amoyhan pagtuo. Kung makikita natin at this point in Genesis chapter 12, Abraham was about 120 to 130 years old. So medyo lagas na. Ay pagkita ako, so lagas na, kita rin ang mga medyo lagas na. Pero if we read the story of Abraham from Genesis 12, makikita natin nga, there are many things na gipahimong ginawa niya to test his obedience and to test his faith. To test his obedience and to test his faith. In fact, at the age of 75, nag-promise ang Ginoo kang Abraham na magiging blessing niya sa ibang nations. Nasa rin ito, verse 12, chapter 12, nasa rin ito, kung ino man mag-bless sa iya, i-bless gihapon. Kung ino mag-curse sa iya, i-curse gihapon. Meaning, may favor kay Abraham ang Lord. Pero ang pinakamatindi nga favor, mga bukto, na yaman ni Lord, you will become a father of many nations. Wow! Mga pinapromise na mga kabuktuan.
Kaso, ang problema nga da, at the age of 75, muli pa anak, Abraham. Diba? Question. Pag magkaanak ba Abraham at the age of 75, miracle ba? Amen. Miracle. Pero, at the age of 75, nag-promise ang Ginoo iya nga magkakaanak-anak. 24 years later, sige ta, addition. 75 plus 24 equals? 99! Ay na, 99.9% na nakita niyo. 99 years ulit at that time. 99 years. At by the age of 99, 24 years later, nagkikasuroy-tuloy ang Ginoo. Ngayon ka ni Lord, in essence, as in Lord in essence, I know, Abraham, na 24 years na naghihinulat ka na magkakaanak-anak. And I know, 99 years old ka na. Pero naya ka ni Lord, makabutan ka ni Abraham. But remember this. Kung ano man ang promise na ginawa mo, di rito nakakalimtan niya. I don't know kung gaano ka nakaiha na naghihinulat ang promises ni Lord yung matataboy mo kinabuhi. Di na ako tumarang kung hanggang kakano ka ito naghihinulat. 24 months, 24 days, 24 weeks, 24 hours ka naghihinulat. Pero, naya ka ni Lord, di rito niya nakakalimtan. Amen. Naya ka ni Lord, di rin niya nakakalimtan. Kasi kita alay Abraham. He waited for 24 years. Ang promise ni Lord. Naya ka ng Bible. Abraham, pagkakaadalaman. Now, this is also interesting kasi bugto. 99 years old ni Abraham, change ni Lord ang iya name. This is amazing kasi 99 years old na iya, change ni Lord ang iya name. From Abram, actually niya kasi first name is Abram. From Abram to Abraham. Now this is interesting kasi kung mapapansin natin, ang word na Abram, Hebrew word means exalted father. Exalted father. Ang tawag ay iya, exalted father. Pero waray anak. Diba? Mapapansin niyo, imagine ang tinding pressure niya kaya mga neighbors and comrades, masaling niya mga neighboring country. Ano mo ngaran, Brad? Abraham. Exalted father. Oo. Ano mo yung mga anak? Wala. Di ba? Wala. Tapos, at the age of 99, change siya niya name. Imagine po ito kung makat to copies para magpa-change name. 99 years old ka na. Question, kaya pa kaya? Marami pa kaya? Pero yung change siya niya name. From Abram, nga exalted father, to Abraham. Oh, nasunod ka mo, ano kaya ibig sabihin ng Abraham? Exalted father, parang kinubos kay wala kang niya. Pero di rin. From exalted father, Abraham, Hebrew word means father of many. Oh, father of many, kanina exalted father, yan ang father of many. Tapos pasin natin mo comrades. Ano mo nga rin? Abraham, oh, gimbal yun ni Lord. Abraham na. Oh, father of many? Oh. Ayaw mo ng mga anak? Aray. Di ba? Ang tawag ay father of many. Pero wala anak. Pero din matindi yung mga bulto. Nahiyatan ng Lord ay you will become a father of many. And at the same day, and by the same day, same season next year, magkakaada-anak. Ang nangyari nito ay isa. Ang natabi ka, mga bulto. Ang naging 90 years old na Sarah, ang naging 100 years old na Abraham, nagkaadera na. Ang nangyari ay isa. Palapakan tayo ng Ginoo. Blessing! Blessing kasi, miracle at the same time blessing. Pero fast forward kita.
Kaya kung magsuswarong tala nito, medyo maiyak. Fast forward kita. 20 years later, nangusap na ng Panginoon ng Iya. Nayakan niya verse 2. Then he said, take your son, your only son, whom you love, Isaac, and go to the region of Moriah. Sacrifice him there as a burnt offering on a mountain I will show you. Years later, ulitawan ni Isaac. Nangusap ang Ginoo kay Abraham. Abraham, take your son and offer him as a sacrifice him as a burnt offering. In short, susunugod. Kasi at that time, ang Ginoo-offer is animals. Di ba? Isusunog animals as a burnt offering. Kaso, hindi niya Isaac. Diniwan niya hayop. Oh, ay kung pagkita niya sa pit, dito niya hayop ha. Hayop na natin topic dito niya. Ay ito, malaking ito ba? Pero nayaman ni Lord, offer your son, take your son, listen to this, your only son, and offer yourself to me. In addition na si Lord, ano mo nga naging ulat for 25 years? Sacrificing for me. Wow. Kung natin naisipon bagan, grabe mo nang ginaaraw ni Lord dahil kay Abraham, ipapasacrifice talaga niya at kay isa-isang anak ni Abraham. Grabe Lord, no? Pero, let me remind you this mga kabuktuan. Context is everything. Kasi mabasa natin na verse 1. Let's go to verse 1. Sometime later, God tested Abraham. He said to him, Abraham, here I am. He replied. Tested. Now we know. Pinapasacrifice not because gusto patayin ni Lord Isaac, but to test it. Church, the Hebrew word of tested or testing or test is nasa. N-A-S-A-H. Nasa. Ang ibig sabihin is to prove the quality. To prove the quality. Ikitaon ang kalidad, pwede ba or tunay? How will you know if a certain things are real or fake? Test it. Kasi kung di natin nagtitest ano sa kabutan, di natin makikita kung tunay ba or fake. Adi, mga buto, para mga babae. Para may balak mo, kung unang ginyaya ka na nangunguyag iyo, i-test ito. Kasi dirita na niya nag-I love you, love ka talaga. Hindi ba pa, Paul? Tama? Not to prove the faith of Abraham, but to prove the quality of it. Meaning, di rin intention ni Lord na patahan ni Isaac. Intention ni Lord is to test the kind of faith na may adahing Abraham. Kaya good news. Pag naagi kita ang problema or test in life, di rin dahil Lord kanino faith ni may dama. Maaraw ni Lord na may faith kay iya. Maaraw ni Lord na love mo iya. Maaraw ni Lord na kaya nasimba ka every Sunday, every Wednesday na atin kasedul kasi maaraw niya naging paprioritize mo iya. Di rin dahil Lord ang faith natin or ang faith ni Abraham. Ang gusto ni Lord is i-test ang quality natin faith. Tunay ba o peke? Kasi madali lang magyakan na I will follow you, Lord. Pero mayakan ni Lord. Really na? Testa nga. Really? Even in the midst of trials, even if persecute ka ng mga tao, test it. Kasi tanan kita kaya mag-obey. But the question is, tatagal ba? Not to prove the faith of Abraham, but to prove the quality of it. Balik kita verse 1. Sometime later, God tested. Kaya ka tested, not tempting. An objective on testing is for you to pass. Para pumasar ka. Siya may test. But the objective of tempting is for you to fail. To fail you. Asya niya gusto, ang objective on tempting. Basahan natin na James 1:3. Nasa nga James 1:13, I mean. When tempted, no one should say, God is tempting me. For God cannot be tempted by evil,
nor does he tempt anyone. The source of temptation is si Satan. And the source of testing, sometimes, God allowed it. Kasi ang gusto igawas ni Satan na imo, saan malahin na imo? Ang gusto ni Lord na imo, mag-develop ka. Not to destroy you, but to build you. Amen. Kasi, asya kapag may mga problema nga ginaagian natin, pasalamatan tayo, Lord. Kasi gusto ni Lord, i-build ka. Gusto ni Lord, i-develop ka, not to destroy you. Kasi bukto na, nayakan ni Lord, your problems today are preparing you for the challenges of tomorrow. Kaya may problema kayo na, kasi prepare ka ni Lord for tomorrow. Kasi kung wala kayo na problema, masasyak ka buwas. Diba? Kasi kung may problema kayo na, maalam ka na nga, buwas may problema ng tao. So wait, prepared na ako. Yan na may problema ako, buwas palaya ko, prepared na ako. God is preparing us, mga kabuktuhan. The reason na may problema kayo na, it's because God is preparing you. Kaya kaya ka ni Lord ka ni Abraham, take your son, your only son, listen to this, nasa nyo din, whom you love, Isaac, and go to the region of Moriah. Sacrifice him there as a burnt offering on a mountain I will show you. Love. Preview lang mga kabuntuan. According to some commentaries and scholars, ang word na love na nababasa niyo, dida una na mention, kabugos na Bible. Dida una nga na mention, kabugos na Bible. And if dida na mention, ang word na love, it must be very significant. And namin isa mga kabugtuan, dili Panginoon, mga kabugtuan, namin isa kasi kung mapansin natin, ang word na love na mention, ha context ng sacrifice. Oh, sacrifice. Kasi bugto, you cannot love a person without sacrifice. Dili pwede magyakang ka love mo na sa mga tao na dili ka nagsasacrifice. Dili pwede magyakang ka nga love mo na mo ministry ni pastor na dili ka nagsasacrifice. Si love requires sacrifice. Kapag love natin mga kabuktuan ng sacrifice, kaya nayakan ni Lord, sacrifice Him as a burnt offering. Matindi ang sugo ni Lord kay Abraham. Pero kung matindi ang sugo ang imo, dapat matindi gyapon na natin pagsunod. Kung matindihan pa ang kuman, dapat matindi gyapon ang pag-obey. Amen. Amen. Kita nga ni Abraham. Wala niya maging yakan, nabisa na against kan Lord. Hanagyakan niya nga, offer your son sa burnt offering. Kasi mababasa natin na verse 3 nasa niya din. Early the next morning, Abraham got up and loaded his donkey. Siguro ang pagyakan ni Lord kan Abraham, take your son, sacrifice him as a burnt offering to the place I will show you. Siguro ito nga time, wala namin natulog kay Abraham. Iisip niya, mga 25 years ko maging inulat sa sacrifice ko buwas. Huli may natulog. Siguro, pag di ka may natulog, di ba? Dahil yung position na yung pag-igda, dahil may nabalik ko, dahil naman may nasiling. Di ka na araw, dahil nalikod ka dahil ka. Basta may natulog ka lang, kasi daw mo giniisip. Dahil naman natalikod ka, dahil baka na Superman, nasiling ka. Dahil daw natin ginihin mo, ito yung giyap ni Abraham. So, early next morning, bungot na Leia. Mabaka sa yung story no. Lord his donkey, he took with him 2 his servants and his son Isaac. When he had cut enough wood for the burnt offering, he set out for the place God had told him about. So, lumakat na ira. On the third day, very familiar. Makapansin yung third day heroes again. So, in the third day, Abraham looked up and saw the place at a distance. Pagkabot ni Ratila ng bukid, nakita ni Lord ang place na kung hindi sa sacrifice sa Isaac. So, pagkakita niya, nagyakan niya yung mga servants. Nasa niya nga din. Isa 3 servants, stay here, didila ka mo, kami na naman katumasa ka.
Ano ang objective ni Abraham? Pagkatapagsana. Nayaman niya. Listen to this. We will worship and we will come back. We will worship. Anong purpose ni Abraham? Kaya yung mga katuibaw? To sacrifice Isaac, di ba? Sa burnt offering. To sacrifice Isaac sa burnt offering. Pero ano niyayakan? We will worship. Wait lang. Ngayon ni Abraham, we will worship. Kaya I believe mga kabuktuan that worship is not an emotion. Kasi kung ang worship, if worship is only an emotion, may fear na gidaan ni Abraham, gidaan at that time. Hindi makaka-focus to worship kasi may iksasacrifice niya kaysa isang anak. Dili niya sure, pero sila nag-worship niya. In fact, kabuktuan, obedience is worship. Why worship? Kasi you sacrifice something. True worship is when you sacrifice something. If we are worshiping the Lord, mga kabutan, if we are worshiping the Lord, tapos wala kita may ginahatag o sacrifice niya. Sorry to tell you this. But we are not worshiping at all. Kasi, worship requires sacrifice. Sige mo sabi, worship requires sacrifice. Kaya kapag na-attend ka mga church services, church activities, worship yan. Kasi, kaya ano, may sacrifice. Amen. Amen, brother. Kaya kapag na-attend nga nito mga church services, mga activities sa church, worship yan. What? Kasi you sacrifice something. Ano gin-sacrifice ko, Kuya Eric? Gin-sacrifice mo ni mo time. And mo day off. Kaya worship. Kaya kapag nag-pray worship, kaya kapag nag-serve ka Lord worship, kasi you sacrifice something. You sacrifice something. Worship requires sacrifice. Kaya naman ni Lord, kay Abraham, we will worship. Bukto, kapag may worship, the best thing to do when worst happen, worship the Lord. When we are in trouble, worship the Lord. When we are in pain, worship the Lord. When we are in prison, like Paul and Silas, worship the Lord. If you don't know what to do, don't know what to say. If you don't know what to do, worship the Lord. Ikanta ka, Lord. I'm gonna see a victory, for the battles belongs to the Lord. Kaya kapag may worst, mag-worship. Mapinawa rin. Pag may worst, mag-worship. Amen. Amen ba? Bukto. Nayaman ni Abraham, stay here with the donkey while I and the boy go over there. We will worship. And we will come. We will worship and we will come. Kanina worship, an objective, i-sacrifice si Isaac. Pero yan ni Abraham, worship. Pero maaaring nakita ang reason kung yan worship. Ay natin niyo, we will come back. Wait lang. Sino makatuig ba? Abraham tapos? Sa? Sino mabalik? We. We will come back. Ano yun? We will come back. Astos ka lang dito. Puto, di na ako best in English. Siya nagbata ko, di ba? Pero maalam kita, ang pagkakaibahan ay, tapos ang we. Sumingin kita ay, usa. Kapuli Aileen, Iris. Pag sumingin kita ay, usa. Pag sumingin kita we, at least dua. So, hino man ang mga balik. Kaya naman na duwan kumadto. Abraham. Abraham. Hindi.
O di naman doon na, Abraham. So, yun na doon. Di ba? Maroon na kasi kita sa story, mga bugto, nga waray ka matay isa, isasacrifice na sana niya, pero hindi ko niya ni Lord. Maroon na kita story, pero kay Abraham, dili niya mga alam ang story hindi nga scenario. Hindi nga alam ni Abraham, hindi nga scenario. Pero nayaman niya, we will come back. Now, the question is, ano na di thinking ni Abraham na nayakan niya nga, we will come back? Abangan siya. Hanyo din sa rin mga bukto. May dito sa book of Hebrews, may dito ginsulat na mga, book of Hebrews, may mga ginsulat dito sa mga writer about ang mga tinatawag na mga Hall of Faith. Yung mga book, Hebrews 11, may mga Hall of Faith niya ito eh. Di Noah, di Abraham, sila wala. Now, ito nga writer, may ginsulat niya, ito nga author, may ginsulat niya about ang faith ni Abraham. Basahan natin na Hebrews 11, verse 17 to 19. Nasa nga di, it was by faith that Abraham offered Isaac as a sacrifice when God was testing him. Abraham, who had received God's promises, was ready to sacrifice his only son, Isaac, even though God had told him, Isaac is the son through whom your descendants will be counted. Listen to this. Pay attention to this one. Abraham reasoned that if Isaac died, God was able to bring him back to life again. And in a sense, Abraham did receive his son back from death. Boom! What a faith! Diba? Yan ang araw na kita. Kaya asya na iniisip natin Abraham. Tama? Before pumatabuan ang pag-sacrifice, conclude na niya hanmay ni Abraham na kung mamatay mo na ako na haibaw, I believe na anakong Ginoo nga may dako yun na kaya yabuhi yun. Anakong Diyos nga ginsiserbihan kaya yabuhi yun. Anakong patay na mamamatay mo na akong dreams niya na may dako Diyos nga kaya yabuhi yun. Kung nawawarayan na ako hope yun na may dako Diyos nga kaya ito buhi yun. Kung nawawarayan na akong faith, kung di na ako makakong kung paano ako mag-obey, I do believe na may dako Ginoo nga kaya ito buhi yun. Amen. Kaya ito buhi yun. Kaya nayakan niya nga, we will worship and we will come back. Kasi simple lang mga kabutan, nayakan ni Abraham na we will worship and we will come back. Kasi ang blessing ay iba, makukuha mo lang pag maaaring kita sumunod, obus ka lang. Makukuha natin ang blessing ay iba kung maaaring kita sumunod, haubos pa lang. Amen. Kaya nayakan niya, we will come back. Church, if you don't know what to do, don't want to say na yun. Kung di kita marunong na itong bubuhaton, pwede ako tip. Pwede ito ba? Walang. May tip ako. Just look over your shoulder. Mas TikTok ka din. Just look over your shoulder. Anong natabuhayin mo ang 2021? Before mag-2021, anong natabuhayin mo? Nagdada kahit matindi nga sakit, tapos naupay ka. Nagkada kita financial trouble, na-overcome natin. Kung di kita maaral kung anong itong bubuhatin, just look back and see what God has done for us. See what God has done for us. Kaya nayakan ni Abraham na we will come back. Kasi ang thinking ni Abraham, kung anak mamatay, kapag ako naharong pag-sacrifice, hindi ako ginawa kayo buhay. Kung gin-fulfill ni Lord, ang 25 years ko na ginhinulan, kasi na na-fulfill, di na pa kaya ako mag-iba. Di na pa kaya ako din matulog. Di na sabi niya, we will worship and we will come back. So since why na
wari na nira upod pagdarahan mga bagahin nira nira mga gamit. So, ginhatag ni Abraham ang wood kan Isaac na niya nagdaran, diba? So, naglakad nira. Tapos, nagpakain ni Isaac. Hindi kasi ni Isaac, graduate ni Ateneo. Kung makikita niyo, graduate ni Ateneo Isaac. So, habang naglalakad nira, binapansin ni Isaac. So, siya niyayakan. Isa niya. Nagpakyan ni Isaac, Father, Ateneo, English. Father, yes, my son. Abraham replied, the fire and the wood are here. Isaac said, but where is the lamb for the burnt offering? English, nag-lose na ni Abraham, biglasan. Kung ikaw ay Abraham, maharap ka nag-offer hino. Pero, mapinawagyan ka ni Abraham na nasa niya, nak, aksyanin din. Sarap na. Nak, ikaw at Ali. Mapinawagyan na, maligyan ka ni Abraham, kasi habang naglalakatira, si Abraham graduate ng SSU, kung na Isaac at niyo, Abraham, SSU, paglaban, SSU, hindi graduate. So, wala niya ka, niya Isaac ang over. Kaya nahog to. Magto, hino din niya ang thankful, na dinita na na-increase na itong nadakan doon, dinaanswer niya. Hino thankful nga din. Wala pa pinawagyan ni Abraham ka na Isaac, ngayon alay. Paano mo ginyakan? Nak, hindi lang iba. Ikaw ang alay. Question, mapanahin ba yung Isaac? Kaya habang naglalakad ka ng wala ka dito. Naglalakad pa rin na. Kasi, mapakalibing na daw ako kung ako yung Isaac. Pagkatuloy na mahal. Ako na, di ba mapipilawin niya ni Abraham. Tinatable na din mga kabuktuhan na may mga butang maging sa sekreto ni Lord. Haatin, para lang kita makag-serve na iya. Imagine na mga kabuktuhan, kung mag-yes ka, naumuwi ba imo, kung mag-yes ka na ba, mga babae natin eh. Kung mag-yes ka, imo ginuyaban. Diba? Tapos, antay na kasi niya, will you be my girlfriend? Tapos tayo, magpapakaliwitan ka lang. Will you be my girlfriend? Pauo ka na, stigda, umablin langit. Umubo si Lord. Asasin ni Lord. Ayaw, pagtod. Ayaw, pag-oo. After 2 years, mag-cheat ito. Masakot ka ba ba? Di ba? Okay. If maharap ka bukto nga, if maharap na tanan nga pag-aagiyan mo, hay mo journey nga naman I know di ka na mapadayon. Kung maharap ka tanan nga pag-aagiyan, tanan ng mga persecutions ng mga maagiyan, di ka na mapadayon. Kung maharap ka nga, posible mag-away ka mo ng pinaka-best friend, di ka na mapadayon. Kung maaram na ako, ang mga pagkukuring nga ako na agiyan na sa disciples of Christ, di rin ako mapadayon. Maya kang, kung minag-share ako nga, siya yung pag-agiyan, siya yung pag-agiyan. Di lang mapadayon. Discourage na ako dahil. Diba? Pero mo pinalaging sekreto ito ng Lord. May mga butang maging sa sekreto ang ginawa ato para mag-trust kita iya. Magtapon kita iya. Bisan din kita maaraman natin pag-aagiyan nito na journey. Sila tapos kita iya. Amen. Amen. Tinaya ka na verse 8. Abraham answered. Tinaya ka na, di ba napakaanan na? Where's the lamb for burnt offering? Tayo, SSU, graduate. Masingin kami, Abraham. Nak! God Himself will provide. Pwede na natin tanggalan ng Himself.
Kasi ita, God will provide. Pwede na. Pero ginbutang ng Holy Spirit, ito nga himself, ito nga sentence, kasi para intimate. Meaning, dili gianti ang mag-deliver ito. Kung natawa ka mo, kami mga parcel nila, no? Yung mga parcel din. Dili gianti, God himself. He Lord ang maghahatag. And when they reach na, they reach siya. Yan na. Yan na. And when they reach the place that God has told him, Abraham pa nag-build that God. Doon ba katunira? And the two of them went on together. So, pagkatunira ito nga place, Abraham pa nag-build an altar. Yan ang kuha ang mga kahoy yung in-arrange. Tapos, nasa rin nga din. Wala dito. Nasa rin nga din. He bound his son. He bound his son. Ginigot niya anak. Katapos niya pag-build, ginigot niya ang anak. And according to some commentaries and scholars mga kabuktuan, Isaac was about 20 to 30 years old. Dili na bata nga Isaac as the other movies film. Di ba, ibang palabas, Isaac 3 years old, Isaac 4 years old. Pero, mapasin natin, paano naalsa ni Isaac ang kahoy? Kung bata pa Isaac. So, atong pala background, Isaac, mga 20 to 30 years old. Now, honestly is the best policy. Hindi din mga 20 to 30 years old. Nasa lang ako. O, diba? O, nila, 16, 18. Tapos kita lang ngayon mga 20 to 30 years old. So, ganito ang itsura ni Isaac. Di ba? So, dito, kung mga nahong, so dito mga nahong ni Isaac na. Now, kung suwari ito ang itsura ni Isaac, mapalag ba yan? Isaac. Kung suwari ito ang itsura ni Isaac, mapalag ba yan? Mapalag. Kaya pumalag. Bisan nganit mga 18 pa lang, kaya pumalag pag hinihigit ang tatay. Kaya pumalag. Dad, why are you higuting me? You know saying, Dad, why are you enroping me? Oh, okay. Pero wala pumalag. Kay Isaac, sulit na tsura. Kaya pumalag, pero wala pumalag. He submitted himself to the Father. He submitted himself to the Father. Familiar gapon. He submitted himself to the Father. Not your will. Not my will. I mean, but your will be done. Familiar. Parang may din yung passage gapon na familiar din. Kaya, I believe mga kabuktuan, kung nadayon ang pagpatay ka na Isaac, hindi niyang ordered. Why? He gave his life to the Father. He allowed the Father na patayin niya. Kung nadayon, may nagyapon ako kilala mga bukto. Nga same scenario. Nga dili ordered ang kaso ko. Wariya patayan. He voluntarily gave his life. He also carried the wound. Same as Isaac. He carried the wound to the Calvary para ilay sa krus. Wariya patayan. He gave his life for you and me. And that name was, and his name was Jesus. Jesus. Oh, Jesus. So this is the picture of Jesus Christ. This is a picture of the sacrifice of Jesus. And then, Abraham picked up the knife. So, kuha ni Abraham ang knife. Di ba, ang malabas, pag ikuwangan kutsilyo, shing, inalaga. Inalaga. Siya, shing, kasi, shing, ay, papatay na sana Isaac. Shing! Iba ba?
Pero na, mapapasa natin na verse 11, kasi ito, but, hindi thankful ka Lord ang mga bats ni Lord. Hindi thankful na rin mga kabuktor ang mga bats ni Lord. Ito nga nila, gusto mo na mag-give up, but the Lord intervene. Gusto mo na mag-quit the ministry, but the Lord intervene. Gusto mo na din magsimba-simba, gusto mo na din mag-attend natin sa group, but the Lord intervene. May mga but si Lord ang ating kinabuhi. Ang dapat pasalamatan kay Lord. Kasi kung waray but, si Lord ang ating kinabuhi. But, pagiging but na kita nga. Amen? So nasa yun, verse 12, do not lay a hand on the boy, he said. Do not anything do to him. Now I know that you fear God because you have not withheld from me your son, your only son. So, ibig sabihin, di rin niya about ang pagpatay anak. It is the test of Abraham's obedience. Ma-obey ba yung Lord? Hindi. Dito ka scenario. And remember mga bato, that God is not a life taker. Dili Lord propang pinabuhi. God is a life giver. God is a life giver. So verse 13 nasa niya din, Abraham looked up and there in a thicket, he saw a ram. R-A-M. Ram. Dili R-U-M. Ibetiya. R-A-M. Ram. So ram. Dili aksidente nga nakita niya ang ram. Kaya no, flashback lang kita. Nasa niya isa, Father, may din nakita wood and knife. But where is the lamb for the burnt offering? Nano Abraham? God Himself will provide. So di rin aksidente, kasi nayakan ni Abraham, God Himself will provide. Ang kin-prove ito ni Lord, i-provide ni Ram. Church, in this scenario, di rin gusto ni Lord nga ang life niya isa. In this scenario, di rin gusto ni Lord ang life niya isa. Ang gusto ni Lord, ang heart ng tatay. Bukod dili gusto ni Lord ang imo kwarta. It's not about your money. It's about your talent. He is about your time, your heart. Mag-offer. He's not about your money. He's about your heart. Ang reason kung kaya nagsisimba ka, nag-church ka, nag-inatid ka ng activities, tumod nga gusto ni Lord kuha ko na yung time. Tumod nga gusto aksayan ni Lord yung time. No. Ang gusto ni Lord ang yung heart. He's not after your money. He's not after your time, your resources, your talent. He's after your heart. Ngayon, wari-wari na yung Abraham, God Himself will provide. And by the grace of God, and wari-wari na pwede magbuli ka aton to save us from our sin, because we are so sinful. God Himself gave His life, carrying the cross, to sacrifice Himself for you and me. Ginhatag ni Lord ang niya kinabuhi ay akin. Pero question lang dito, pwede ba ihatag mo na liwatan mo ay will you give your life to Jesus? Will you obey Him? When He said, "Nak, sacrifice mo ang imo life. Forget about it. Kailangan ko ito. Kailangan ko rin mo heart." It's not, I'm not after your time, your life. I'm after your heart. Gusto niyo rin mo heart, bukta.
Ito, when you obey, it's an act of love. When you obey, you will surrender something. When you obey, yes, you will sacrifice something. Diba those special things na kaya mo like, ano yung career? Kasi na pinang-ayos sa akin mo. Ano mo dreams? Possible ay sa akin ang gihapon nito niya. Kung ano may lagay na, nga ay sa mo. When you obey, you will sacrifice. But remember this, because when you obey, God is with you forever. Let's stand up. Let's close.